Noong panahon na ang kapangyarihan ay sinusukat sa espada at korona at ang mundo ay pinaghaharian ng mga hari, emperador at mga mandirigma, may isang babae na tumindig laban sa lahat ng inaasahan, si Matilda of Tuscany. Did you know na sa gitna ng magulong kasaysayan ng Europa, may isang babae na halos mag-isa na humamon sa isang emperador? Isang babae na hindi lang basta sumunod sa agos ng panahon, kundi siya mismo ang nagbago nito. Ito ang kwento ng Reyna ng Bakal. Sa hilagang bahagi ng Italy noong ika-11th siglo, ang lupa ay hindi pa isang buo at tahimik na bansa. Ito ay hati-hati, punong-puno ng mga kaharian, lungsod-estado at mga Panginoon na may kanya-kanyang kapangyarihan. Sa ibabaw ng lahat ng ito ay ang makapangyarihang Holy Roman Empire, isang imperyo na nag-aangkin ng kapangyarihan hindi lamang sa lupa, kundi pati sa simbahan. At sa kabilang panig, naroon ang simbahang Katoliko, pinamumunuan ng Santo Papa, isang puwersa na hindi rin basta-basta nagpapasakop. Ang tensyon sa pagitan ng imperyo at simbahan ay tila isang bagyong naghihintay lang sumabog. At sa gitna ng bagyong ito, isinilang si Matilda. Lumaki si Matilda sa isang pamilyang may kapangyarihan at impluwensya. Ngunit ang kanyang kabataan ay hindi isang kwento ng karangyaan at kasiyahan. Bata pa lamang siya, naranasan na niya ang pagkawala. Ang kanyang pamilya ay naging biktima ng karahasan at politika. Sa murang edad, natutunan niya ang isang mahalagang aral. Ang kapangyarihan ay hindi lamang minamana. Ito ay ipinaglalaban. Hindi siya pinalaki para maging tahimik. Hindi siya hinubog para maging mahina. Habang ang ibang kababaihan noong panahong iyon ay inaasahang manatili sa likod ng mga pader, si Matilda ay natutong humawak ng espada, magplano ng digmaan at mag-isip tulad ng isang general. Sa paglipas ng panahon, si Matilda ay naging isa sa pinakamakapangyarihang pinuno sa rehiyon. Hawak niya ang malawak na lupain sa hilagang Italy, isang teritoryo na kritikal sa sinumang nagnanais kontrolin ang bansa. Ngunit ang tunay na laban ni Matilda ay hindi lamang tungkol sa lupa. Ito ay tungkol sa prinsipyo. Sa panahong iyon, may isang malaking issue na nagdulot ng matinding alitan sa pagitan ng simbahan at imperyo, ang karapatang magtalaga ng mga obispo. Ang emperador, si Henry IV, ay nais kontrolin ito. Para sa kanya, ang simbahan ay bahagi ng kanyang kaharian. Ngunit ang Santo Papa, si Pope Gregory VII, ay tumutol. Para sa kanya, ang simbahan ay dapat manatiling laya sa impluwensya ng mga hari. Ito ang simbula ng tinatawag na investiture controversy, isang labanan hindi ng espada kundi ng kapangyarihan at paniniwala. At si Matilda, pinili niyang panigan ang Santo Papa. Sa kanyang pamumuno, ang kanyang mga kuta ay naging simbolo ng paglaban. Isa sa pinakamahalaga ay ang Canossa, isang matibay na kastilyo na nakatayo sa tuktok ng bundok. Hindi ito basta kastilyo. Ito ay naging sentro ng isang pangyayari babago sa kasaysayan. Noong taglamig ng taong 1977, isang kakaibang esena ang naganap sa Canossa. Ang emperador mismo, si Henry IV, ay naglakbay sa gitna ng niebe at lamig upang humingi ng kapatawaran sa Santo Papa. Isipin mo iyon, ang isang emperador, ang pinakamakapangyarihang tao sa kanyang panahon, ay nakatayo sa labas ng kastilyo. Walang sapin sa paa, nakasuot ng simpleng damit, naghihintay ng 3 araw. Ito ay kilala bilang Walk to Canossa. At sino ang naroon? Nagmamasid, nag-aayos ng bawat detalye. Si Matilda, hindi siya basta tagapanood. Siya ang isa sa mga pangunahing tagapamagitan, pagitan ng emperador at Santo Papa.
Sa likod ng esenang iyon ng pagpapakumbaba, naroon ang matalinong estratehiya ni Matilda. Alam niyang ang kapangyarihan ay hindi lamang nakukuha sa digmaan, kundi sa simbolo, sa imahe, at sa mensahe. Ang esenang iyon sa Canossa ay naging simbolo ng kapangyarihan ng simbahan laban sa imperyo. At si Matilda ang isa sa mga arkitekto nito, ngunit hindi doon natapos ang laban. Matapos ang Canossa, muling lumakas ang tensyon. Ang emperador ay hindi basta sumuko at si Matilda ay hindi rin umatras. Sa mga sumunod na taon, pinangunahan ni Matilda ang kanyang hukbo sa iba't ibang laban. Hindi siya natakot na humarap sa mas malaking puwersa. Hindi siya umatras kahit na ang kalaban ay isang emperador. Ang kanyang mga kuta ay nagsilbing depensa ng simbahan. Ang kanyang mga sundalo ay lumaban hindi lamang para sa lupa, kundi para sa paniniwala. At sa bawat laban, pinatunayan ni Matilda na ang lakas ay hindi nasusukat sa laki ng hukbo, kundi sa tibay ng loob. Ngunit ang tunay na lakas ni Matilda ay hindi lamang sa digmaan. Ito ay sa anyang kakayahang mag-isip. Sa politika, sa estratehiya, alam niya kung kailan lalaban at kung kailan makikipag-usap. Alam niya kung paano gamitin ang kanyang posisyon upang palakasin ang kanyang panig. At higit sa lahat, alam niya kung paano manatiling matatag sa gitna ng kaguluhan. Habang ang mundo sa kanyang paligid ay patuloy na nagbabago, si Matilda ay nanatiling isang haligi ng katatagan. Hindi siya basta pinuno. Siya ay isang simbolo ng tapang, ng paninindigan, at ng kakayahan ng isang babae na baguhin ang takbo ng kasaysayan. Sa huli, ang laban ni Matilda ay hindi lamang laban sa isang emperador. Ito ay laban sa ideya na ang kapangyarihan ay para lamang sa iilan. Ito ay laban sa paniniwala na isang babae ay hindi maaaring mamuno, at sa laban na iyon, siya ay nagtagumpay. Hindi man sa bawat laban sa digmaan, ngunit sa mas malaking laban, ang pagbabago ng pananaw ng mundo. Ang kanyang kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon hanggang ngayon. Sa bawat taong pinipiling tumindig para sa tama, sa bawat taong hindi natatakot lumaban para sa kanilang paniniwala, si Matilda of Tuscany, ang reyna ng bakal. Isang pangalan na hindi dapat makalimutan. Isang kwento na patuloy na magbibigay lakas sa mga susunod na henerasyon. At sa pagtatapos ng ating kwento, isang tanong ang iiiwan ko sa iyo. Kung ikaw ay nasa panahon ni Matilda, ikaw ay susunod sa kapangyarihan o lalaban para sa iyong paniniwala? Ngunit ang tunay na kwento ni Matilda of Tuscany ay hindi nagtatapos sa digmaan o sa tagumpay sa Canossa. Sa katunayan, doon pa lamang nagsisimula ang kanyang pinakamahirap na laban. Matapos ang mga unang tagumpay laban kay Henry IV, hindi tuluyang natapos ang tensyon. Ang kapatawarang ibinigay ni Pope Gregory VII ay hindi nagdala ng pangmatagalang kapayapaan. Sa halip, ito ay naging isang pansamantalang paghinto lamang sa isang mas malaking digmaan. Muling nagtipon ng lakas ang emperador. Muling naghanda si Matilda. At sa pagkakataong ito, mas mabigat ang kapalit. Habang lumilipas ang mga taon, naging mas marahas ang mga labanan. Ang mga lupain ni Matilda, na minsang simbolo ng katatagan, ay paulit-ulit na sinalakay. Ang kanyang mga kastilyo ay naging target. Ang kanyang mga lungsod ay naging larangan ng tunggalian. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya bumitaw. Hindi siya umatras. Hindi siya sumuko. Isang mahalagang yugto ang dumating nang tuluyang lusubin ng mga puwersas ng emperador ang Italia. Sa pagkakataong ito, hindi na lamang ito laban ng impluensya. Ito ay laban para sa mismong kontrol ng rehiyon. At si Matilda, nasa unahan. Hindi bilang simbolo lamang, kundi bilang isang tunay na pinuno sa gitna ng kaguluhan. Sa bawat pag-atake,
gumamit siya ng kakaibang taktika. Hindi siya laging umaasa sa direktang labanan. Sa halip, ginamit niya ang kaalaman sa lupa, ang lokasyon ng kanyang mga kuta, at ang bilis ng kanyang mga sundalo upang pahinain ang kalaban. Isang uri ng pakikidigma na maituturing nating strategic defense sa modernong panahon. At dito, lalo siyang kinilala, hindi lamang bilang isang pinuno, kundi bilang isang henyo sa digmaan. Ngulit sa gitna ng lahat ng laban, may isang masakit na katotohanan. Ang digmaan ay may kapalit. At para kay Matilda, ito ay hindi lamang mga lupain o kayamanan, kundi personal na pagkawala. Sa kanyang buhay, naranasan niya ang mga trahedya na kayang bumasag sa kahit sinong tao. Nawalan siya ng mga mahal sa buhay. Ang kanyang mga pag-aasawa ay hindi nagdala ng kapayapaan. At sa kabila ng kanyang kapangyarihan, naranasan niya ang kalungkutan na hindi kayang punan ng anumang tagumpay. Ngunit marahil dito natin makikita ang tunay na lakas ni Matilda. Hindi sa kanyang kakayahang manalo, kundi sa kanyang kakayahang magpatuloy. Habang tumatagal, nagbago rin ang takbo ng simbahan. Ang laban na sinimulan sa panahon ni Investiture Controversy ay unti-unting nagbunga ng mga pagbabago. Ang ideya na ang simbahan ay dapat maging malaya sa kontrol ng mga hari ay nagsimulang tanggapin. At bagamat hindi ito agad-agad na naisakatuparan, ang mga pundasyon nito ay inilatag ng mga tao tulad ni Matilda. Sa kanyang mga huling taon, si Matilda ay hindi na lamang isang mandirigma. Siya ay naging isang tagapagtanggol ng pananampalataya, isang tagapagyayo, at isang simbolo ng katatagan. Ang kanyang impluensya ay umabot lampas sa digmaan, sa politika, sa simbahan, at sa kasaysayan mismo. Isang mahalagang desisyon ang kanyang ginawa bago siya pumanaw. Ipinamana niya ang malaking bahagi ng kanyang lupain sa simbahan, isang hakbang na nagpatibay sa kapangyarihan ng simbahan sa Italia. Ngunit ito rin ay naging sanhi ng panibagong alitan pagkatapos ng kanyang kamatayan. Sapagkat ang kanyang pamana ay hindi lamang lupa, kundi isang ideya, isang paninindigan, isang laban na hindi pa tapos. Nang siya ay pumanaw noong 1115, iniwan niya isang mundong ibang-iba sa kanyang kinalakhan. Ang mga hari ay hindi nagganap na makapangyarihan tulad ng dati. Ang simbahan ay may mas matibay na tinig. At ang ideya na isang babae ay maaaring maging pinuno, strategist at tagapagbabago ng kasaysayan ay hindi na maikakaila. Pagkalipas ng mga siglo, ang pangalan ni Matilda ay patuloy na nabubuhay. Hindi lamang sa mga aklat ng kasaysayan, kundi sa bawat kwento ng tapang at paninindigan. Sa bawat laban para sa tama, sa bawat taong pinipiling tumandig kahit mag-isa. At kung babalikan natin ang kanyang buhay, isang bagay ang malinaw. Ang Matilda ay hindi lamang nakipaglaban sa isang emperador. Nakipaglaban siya sa limitasyon na itinakda ng kanyang panahon. At sa laban na yon, nagtagumpay siya. Ngayon, ibabalik ko sa iyo ang tanong. Sa isang mundong puno ng presyon, impluensya at kapangyarihan, kung ikaw ay haharap sa isang desisyon na maaaring magbago ang lahat, pipiliin mo bang maging tahimik o magiging tulad ni Matilda na handang tumindig kahit laban sa buong mundo? Ngunit kahit pumanaw na si Matilda of Tuscany, hindi natapos ang kanyang kwento. Sa katunayan, mas lalo pa itong lumalim. Sapagkat ang tunay na kapangyarihan ay hindi namamatay kasama ng tao. Ito ay naiiwan. At minsan, ito ay nagiging dahilan ng panibagong labanan. Pagkatapos ng kanyang kamatayan noong 1115, ang kanyang malawak na lupain ay naging sentro ng matinding pagtatalo. Ang kanyang desisyon na ipamana ang kanyang teritoryo sa simbahan ay hindi tinanggap ng lahat, lalo na ng mga sumunod na emperador ng Holy Roman Empire. Para sa kanila, ang lupain ni Matilda ay hindi dapat mapunta sa simbahan. Ito ay dapat manatili sa ilalim ng imperyo. At dito nagsimula ang isang bagong yugto ng alitan.
Isang laban na wala na si Matilda upang pamunuan. Ngunit kahit wala na siya, ang kanyang anino ay naroon pa rin. Ang kanyang pangalan ay naging simbolo, isang paalala sa simbahan kung paanong lumaban, isang babala sa imperyo kung ano ang maaaring mangyari kapag may tumindig laban sa kanila. Sa mga sumunod na taon, ang mga lupain ni Matilda ay naging bahagi ng mas malawak na tunggalian sa pagitan ng simbahan at imperyo. At ang alitang ito ay kalaunan nagbunga ng mga kasunduang magbabago sa kasaysayan. Isa sa pinakamahalaga ay ang Concordat of Worms, isang kasunduang na nagtakda ng hangganan sa pagitan ng kapangyarihan ng simbahan at ng emperador. Hindi nito tuluyang tinapos ang alitan, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang. Isang hakbang na may ugat sa laban na sinuportahan ni Matilda. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang anyo ng kapangyarihan sa Europa. Ang mga hari at emperador ay natutong makipagkompromiso. Ang simbahan ay natutong ipagtanggol ang sarili nitong otoridad. At ang ideya ng paghihiwalay ng kapangyarihan, bagamat hindi paganap, ay nagsimulang mabuo. Ngunit may isang mas tahimik, mas malalim na pagbabago na iniwan si Matilda. At ito ay hindi tungkol sa lupa, hindi tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa pananaw. Sa isang panahon kung saan ang mga kababaihan ay kadalasang nasa gilid lamang ng kasaysayan, si Matilda ay naging sentro nito. Hindi siya naging dakila dahil siya ay kakaiba. Naging dakila siya dahil pinili niyang hindi sumunod sa limitasyon. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa mga susunod na henerasyon, sa mga babaeng nais mamuno, sa mga taong nais baguhin ang sistema, sa mga individual na naniniwala na ang kanilang boses, kahit mag-isa, ay may halaga. At habang ang kanyang pangalan ay maaaring hindi kasing tanyag ng ibang pinuno sa kasaysayan, ang kanyang impluwensya ay tahimik na dumadaloy sa mga ideyang ginagamit natin hanggang ngayon. Ang paniniwala na ang kapangyarihan ay dapat may hangganan. Ang ideya na ang pamumuno ay hindi nakabatay sa kasarian. At ang lakas ng paninindigan sa harap ng mas malakas na puwersa. Kung iisipin mo, ilang tao ba ang kayang baguhin ang takbo ng kasaysayan? At ilang tao ba ang kayang gawin iyon habang linalabanan ang inaasahan ng buong mundo? Si Matilda ay hindi perpekto. Nagkamali rin siya. May mga laban na hindi niya napanalunan. May mga desisyon na may bigat na kapalit. Ngunit marahil, iyon ang dahilan kung bakit mas makapangyarihan ang kanyang kwento. Dahil ito ay totoo. Hindi ito kwento ng isang alamat na walang kahinaan. Ito ay kwento ng isang tao na natakot, na nasaktan, ngunit piniling tumindig pa rin. At sa dulo, iyon ang tunay na sukatan ng lakas. Hindi kung gaano ka kadalas manalo, kundi kung gaano ka katatag kahit sa pagkatalo. Ngayon, sa modernong mundo na ating ginagalawan, maaring wala na ang mga kastilyo, emperador o ang mga digmaan tulad ng panahon ni Matilda. Ngunit ang mga laban, narito pa rin. Sa ibang anyo, sa ibang paraan. Sa bawat pagkakataon na pinipili mong magsalita kahit mahirap. Sa bawat pagkakataon na pinipili mong ipaglaban ang tama. Sa bawat pagkakataon na pinipili mong hindi sumunod sa mali. Nariyan ang diwa ni Matilda. At marahil, iyon ang kanyang tunay na pamana. Hindi lamang ang kanyang mga lupain, hindi lamang ang kanyang mga tagumpay, kundi ang apoy ng tapang na patuloy na nagliliyab sa bawat taong handang tumindig. At sa pagtatapos ng ating kwento, isang huling tanong ang iiwan ko sa iyo. Sa mundong puno ng impluwensya at kapangyarihan, ikaw ba ay magiging tagasunod ng kasaysayan o magiging tagapagbabago nito?